Today guys, today in-inspect ko tong kotse ng biyanan ko. Pagtingin ko walang tubig sa radiator. In-inspect ko kanina yung tubig, medyo madilim lang. May tumutulong tubig galing dito sa pipe na to. Ito yung pipe na galing sa lower radiator papunta sa ating water pump. Ito yung ating water pump, konektado yan ito dito sa tubo na to. Yan. So titingnan natin bakit nabutas, may butas tong tubong to. So yun yung kailangan nating mabaklas. So para matanggal yan, mayroon yung dalawang bolt. Isang nag-hold dito, tapos yung isa nandito sa side, sa ilalim ng distributor. So kailangan natin matanggal yan. Tapos tatanggalin natin tong lower radiator hose. So para matanggal tong ayan, niluwagan ko na itong clamp nitong ating lower radiator hose. So, tatanggalin natin to. Ayan. Ayan. So, tatanggalin natin yung bolt dito. Ayan, dito. Kasi nasa kabila. Papakita sa inyo. Hindi siya masyado makita eh. Ito. Yan. So kailangan matanggal yan pareho. Yan guys, ito yung bolt na nakakabit dito sa gilid. Hindi ko siya mabibidyohan kanina habang tinatanggal kasi masyado naka-cover. Ngayon, since natanggal na natin yung bracket ng ating tube, meron tayong tatlong hose na kailangan tanggalin dyan. Itong isang to, ito, pangalawa, and then ito yung pangatlo. Ayan, so tanggalin na natin yung mga hose na yan. Mga nakaklamp lang naman yan. Ayan, so natanggal na natin yung mga connected na hose. Medyo naging mahirap lang dahil nanikit yung mga hose doon sa tube. So lahat ng connection tanggal na. Tanggal na rin yung bracket. So remaining na lang ito. Actually, hinuhugot lang to. Meron ng o-ring na medyo pipigil sa paglabas, pero kailangan lang yan hugutin palabas. Hihilahin lang natin yan para mahugot yung mismong tubo. Ito yung butas niya guys, laki nga niya. Ayan. Actually yung gantong butas, meron kayong dalawang option pagdating sa gantong problem. Una is papahinang nyo to sa mga gumagawa ng radiator. Hinihinang din naman ng radiator, diba? So pwede yun. Pero kung gusto nyo mas tumagal, so probably kaya nabutas to, katagalan na lang din eh. Masyado na manipis yung tubo. Ilang taon na rin kasi tong kotseng to. Tsaka makikita nyo yung loob, ayan, kinain na ng marami siyang kalawang. So yan yung problem kapag nasana yung makina nyo na walang coolant. Ayan, so dalawa pala yung butas nya, isang maliit tsaka isang malaki. So masyado nang manipis tong tubon to. Ayan. So the best way siguro, kung may mahanap kayo na mabibila nito, mas maganda magpalit na lang kayo. Ayan, so siya nga pala guys, since kailangan natin masiguro na yung tubo nga lang yung may problema, so nilagyan ko ng takip itong lower radiator hose, tapos lalagyan natin ng tubig itong radiator. Titignan natin kung mababawasan pa rin siya ng tubig. So kapag wala nagli-leak dito, tapos yung radiator natin nababawasan, so probably may butas din yung ating radiator. Yan guys, so puno na yung ating radiator. As of now, tinakpan ko lang tong kabilang butas. Wala rin naman leak dun sa hose. So wala akong nakikita kahit pa paano pagbabago ng tubig dito. Ayan, so nasa maximum level pa siya. Ayan. Kasi kung may konting butas to, magkakaroon to ng konting bubbles. Maglilik to.
So nagtanong na ako sa mga kakilala kong surplus shop. Wala sila nung kaparehong model nung sa akin. So no choice. Napakahirap kumilos ngayong pandemic. So ayoko munang mag-risk na maglalabas para maghanap nito. So ang ginawa ko, pumunta ako sa gumagawa ng radiator. Pinahinang ko muna. Temporary solution ito. Pagka okay na ang situation natin, wala ng COVID-19, lalabas ako para mapalitan to ng buo. So ikakabit na natin to. So ang una natin gagawin, lalagyan muna natin ng sealant ito, silicone. May o-ring na yan. Actually kinakabit ito kahit wala ng sealant, kaso syempre old na rin, so hindi rin ako nakabili ng o-ring, kaya i-reuse ko yan. Tapos lalagyan ko na lang siya ng sealant. Ayan. Ano natin gagawin, ipapasok natin sa tubo pailalim dun sa exhaust manifold. Yan. Tapos ipapasok na natin siya rito sa ating water pump. Tapos kukunin natin ngayon yung nut. Kabit muna natin yung nut dito sa gilid. So may bracket niya rito. Kasi isang bolt dito sa ilalim, so hindi na natin mapapakita sa video katulad kahapon kasi masyado maraming nakaharang. So after natin may kabit yung pipe, kakabit na natin yung tatlong hose na tinanggal natin kahapon. Itong isa, tsaka ito. Kakabit lang natin yung tatlong yan. Buksan nga, Nad. May na lang ah. Huwag masyado malakas. Sige pa. Okay, so naikalbit na namin lahat. Umaandar na rin yung ating makina. So ino-observe ko yung tubig kung bababa pa. So after ilang minutes, siguro may konting bubbles pa sa loob ng makina. Medyo bumababa pa siya, kanina punong-puno to eh. Ayan. Pero i-observe nyo rin guys, after nyo magpa-repair o magtanggal ng water inlet pipe na yon, make sure na walang leak sa mga hoses, sa dugtungan, doon sa may water pump natin. Tapos dito sa mga pinagtatanggal natin na tube dito. Yan yung mga i-inspect nyo. Pag walang kayo nakitang leak tapos hindi na nagbabawas yung tubig nyo, that's a good sign. And guys, so okay na yung kotse natin. So ngayon na nasa normal operating temperature na yung makina, kaya makikita nyo gumagana na yung rod fan nya. So pinakamagandang test dyan para makita natin kung wala nang leak talaga. Tomorrow, pag malamig itong makina, hindi na advisable kasi buksan to ngayon. Titignan ko kung nabawasan yung tubig. Ayan. So based on my visual inspection naman, wala na ako nakikitang leaks. Ayan. So yun na lang.
thorough inspection na lang to kung may makikita pa akong leak or magbabawas pa ng tubig sa radiator natin. So maraming salamat sa panonood mga boss. At sana ngayong araw natin natutunan nyo kung paano i-repair yung ating water inlet pipe.